Hello guys, welcome to PR TVs. So for today's video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-cut ng video. Ang kailangan natin ay itong apps na CapCut. Kung wala ka pa yan guys, punta ka lang sa Play Store, then search CapCut. Ayan. Sa akin kasi na-download ko na yan, then mag-update na naman ang CapCut. So kung na-download mo na guys, punta na tayo ngayon dito sa CapCut. Click natin yan, new project, tinanapin natin yung video na i-edit natin. So punta muna ako dito sa albums para makita natin yung lahat ng laman ng ating cellphone. Ayan. Ito yung i-edit ko na video. Click natin yung video. And add. And nandito na tayo sa video. So madali lang guys pag-cut niyan guys. So kunwari ito sa unahan kakatin ko yan kasi mali. Click lang natin yan video. Then split muna natin siya. Click natin dun sa kanan. Tapos din delete. Ayan, nakat na siya. Tapos halimbawa dito sa hulihan. Ayan, nagkamali tayo. Cut lang natin yan. Pindutin natin yan. Video. Then split. Then pindutin natin itong sa kanan. Then delete. Yun. Tapos kung gusto naman natin ng dugtungan guys, dito sa hulihan, click lang natin itong tas pupunta tayo dito, punta ko dito sa mga picture sa video. Ayan, click lang natin dyan yung video na dudugtong natin. Ito lang yung bilang and then add. Ayan, nakadugtong na siya. Ayan. Ayan, ganun lang yung kadali guys. Kung yun ang ikakat nyo dyan, ikakat nyo yung mali, tapos dudugtungan mo ng video mo. Dali lang guys. So ganun lang kadali guys pagkat ng video guys. So nabahala kung ano yung part na ikakat mo dyan, yung mali mo. So ganun lang kadali guys. So siyempre lalagyan mo rin naman ng audio yan. Madali lang naman yun guys, ilagay ng audio. So ayun na, tapos ang cut natin. So huwag natin kailangan itong click sa taas, itong arrow na ito. Tapos export natin. Ayun, naka-resolution naman siya sa 180 pixel. Malinaw na yan guys. Saka naka-frame rate ng dapat i-explore na natin siya. Tingnan natin sa gagawin natin ito sa camera. Ayan. Ayan sa camera. So huwag na palang kalimutan guys na mag-subscribe. I-click mo na rin yung notification bell
para updated ka sa mga bagong i-upload na tutorial video. So hanggang dito na lang guys. See you next video. Peace out.